Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Toto. Walang eksaktong taon. San Gabriel, Samar. Noong mga panahong ito, nagtatrabaho sa isang pautangan si Toto. Para silang maliit na uri ng bangko na ang layunin ay matulungan ng mga taong nagsisimula sa kanilang negosyo. Maganda ang patakaran ng kumpanya, ngunit ang patakarang yon ay para lamang sa mga makakagawa nito. Dahil sa likod ng mga kaakit-akit nitong alok, hindi may pagkakaila na inililibing lang nito sa problema ang mga taong nangangarap ng bagong buhay sa pamamagitan ng mga alok nila. Ayon pa kay Toto, na noong una, wala naman siyang nakitang problema. Pero habang tumatagal, dito na unti-unting nagbabago ang lahat. May mangilan-ngilan na sa mga umuutang ang nagmamatigas na kalaunay napipilitan na ring umalis sa kanilang mga tahanan para makapagtago. Ngunit kapag may mga ganoong kaso, kailangan nilang maging mausisa dahil paniguradong maaapektuhan nito ang kanilang sweldo. At dahil dito, kaya pinagsisikapan talaga nilang malaman ang lugar ng mga taong tumakas sa kanilang mga responsibilidad. Nakakaawa man pero wala silang magagawa. Yon ang kanyang trabaho at dito siya nabubuhay at kumikita. 5 taon ang lumipas, nanatili pa ring nasa ibaba ang kanyang posisyon. Hindi dahil sa wala siyang kakilala sa itaas, kundi dahil sa mga taong pinabayaan niya. Kapag kasi nalalaman ni Toto na may anak at may hirap ang pamilya nito, nawawala na siya ng interes dito. Wala rin siyang pakialam kung mababa ang sahod niya, lalo pat kahit papaano, may mga nagiging diskarte na siya pagkatapos ng trabaho. Akala niya magiging normal ang lahat hanggang sa siya ay magretiro. Ngunit ilang buwan lang ang lumipas, may nangyaring hindi inaasahan. Habang nagpupulong sila noon sa bayan, inutusan siya ng bisor sa kumpanya na pumunta sa San Gabriel. Ang pakay niya roon, puntahan ng isang liblib na baryo kung saan nagtatago yung pamilyang may utang sa kanila na halos kalahating milyon. Importante na mabawi nila ito, lalo pat buwan-buwan lumalaki ang interest nito. Oh, Toto, puntahan mo bukas ang lugar na ito. Isama mo itong si Malvar. Dahil marami ito roong kakilala sa kalapit na sitio. Sasamahan din kayo ni Bobot, Miguel at Topas. Maghanda na kayo dahil malayo-layo ang San Gabriel mula rito. Nang marinig niya ang sinabi ng bisor, wala siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa isip-isip niya, wala naman yung problema, lalo pat meron siyang mga kasama. Pero ang hindi niya alam, hindi ordinaryong lugar ang kanilang pupuntahan dahil ang baryong yon ay higit pa sa kanilang inaakala. Kinabukasan, pagtungtong ng 6:00, lumuwas na ang grupo. 1 linggo ang palugit sa kanila dahil ayon sa kumpanya, hindi madaling singili ng taong hinahanap nila. Bubunurin sila ng ilang oras sa paglalakbay, gayon din sa paghahanap ng mapagtitirhan doon pansamantala. Halos gabi na nila narating ang karatig-nayon ng lugar na kanilang pupuntahan. Mula roon, may mga tao nang naghihintay sa kanila para maghatid patungo sa kanilang tutuluyan. Maliit na bahay lang ang kanilang pinagpahingahan noon dahil ang sityong yon ay hindi naman gaano kalakihan. Nasa sulok na ito, liblib ang lugar at payak doon ang pamumuhay. Marami naman ang nakatira, pero karamihan sa mga tao roon hindi namamansin. Nabanggit din ng gabay nila na marami sa mga taga roon ay mga albularyo. Marami itong nakagisnang tradisyon, kaya mas mainam na iwasan nilang makipag-usap kung kani-kanino. Nang marinig niya ang tungkol dito, bilang pinuno ng kanilang grupo, di niya maiwasang maitanong ang tungkol sa pagkatao ng pakay nila sa lugar na yon. May kutob siya na alam ng lalaking yon ang kanyang sinasabi at hindi nga siya nagkamali.
Ang kaso lang, nang marinig nito ang pangalan ng kanilang hinahanap, napansin niya ang bigla nitong pananahimik. Para itong naging balisa at hindi makapag-isip ng maayos. Manong Rudy, ayos lang ho ba kayo? May problema ba? Ngunit nang marinig ito ng lalaki, napabuntong hininga lang ito habang bumubulong ng, Pinapahamak talaga kayo ng kumpanya kung saan kayo nagtatrabaho. Siguro, hindi sila naniniwala sa mga kakaibang nilalang. Pero kami rito, buong aming paniniwala. Yang taong tinutukoy mo, kilala yan ng mga albularyo. Isa yan sa mga bagong yanggaw ng sityo kung saan kayo tutungo. Usap-usapan doon na nagkusayang pumasok doon kasama ang kanyang pamilya. Hindi namin alam ang rason. Pero ngayon, parang nabibigyan na ng linaw ang lahat. Nang marinig niya ang sinabi nito, halos hindi siya nakasagot. Tubong bayan si Toto at ang mga usapin patungkol sa mga aswang at yanggaw para sa kanya'y walang pinagkaiba sa isang malaking kalokohan. Pero sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, para bang napapaniwala na rin siya. Ayon kay Manong Rudy, ang sityo na kanilang pupuntahan kinabukasan ay matatagpuan sa paanan ng bundok. Nakaharap ito sa kanilang baryo at ang tanging pagitan lamang ay ang malawak na sakahan. Inabisuhan din sila nito na pagdating nila roon kinabukasan ay huwag sila basta-bastang magtitiwala. Iwasan nilang magpadaya sa lahat ng bagay upang hindi sila mapahamak. Iwasan din nilang pagsalitaan ng kahit na anong mga tao roon ni gumawa ng bagay na maaari nilang ikagalit. Mariin din itong inilahad na kapag wala silang nakuha, mas mainam na sumuko na lamang sila. Yon ang pinakamaganda nilang gawin kaysa ipagpilitan ng kanilang mga nais kapalit ng sarili nilang kaligtasan. At nga pala, Toto, babaan yung ekspektasyon sa lugar na yon. Huwag kayong magbulungan pagdating natin doon at sumunod kayo sa lahat ng bagay na sasabihin ko. Matapos nun, ay hindi na nagsalita pa si Mang Rudy. Kagad na itong umalis ng silid nila, kaya wala na rin silang nagawa kundi ang magpahinga. Nagtataka man ang kanyang mga kasama, hindi na nila pinag-usapan ng tungkol dito. Kinabukasan, maganda ang araw ng pag-alis nila. Bago sila lumabas ng sityo, kumain muna sila ng umagahan. Masasaya ang mga kasama niya. Animoy hindi nito napapansin ang panganib na paparating. At habang nag-uusap sila, kapansin-pansin ang pananahimik ni Mang Rudy. Nakatingin lamang to sa malayo, parang may malalim na iniisip. Pagkaraan ng ilang minuto, umusad ang grupo. Habang binabagtas ang daan, hindi nila maiwasang pag-usapan ang mga naiwang trabaho sa bayan. Mag-iisang oras din nilang tinahak ang daan bago sila lumagpas sa isang malawak na sakahan. At nang makapasok na sila sa kakahuyan, dito nila nakita ang mga bahay na nakatirik sa gilid ng bundok. Bagaman ilang piraso lang ang mga ito, hindi maipagkakaila na marami sila roong nakikitang tao. Mang Rudy, palagi bang ganito ang lugar na to? Buhay na buhay ah. Parang ang sarap siguro ritong tumira. Huwag kang magpapadaya sa mga nakikita mo. Magpatuloy na tayo. At huwag niyong kakalimutan yung mga pinag-usapan natin kanina. Nang marinig ito ng grupo, nagpatuloy lang sila. Nanatiling normal ang lahat hanggang sa marating na nila ang arko ng baryo. At mula roon, dahan-dahang nagbago ang kanilang mga pakiramdam. Sa lugar na yon ay biglang bumigat ang hangin, kalakip ng paglanghap nila ng mga kakaibang amoy na nakakausog ng kanilang mga sikmura. Kapansin-pansin ng mga umaagos na tubig sa gitna ng kalsada na may mga halong dugo. At ang mas malala pa, bawat bahay na nadaraanan nila ay may kinakatay na hayop. Kung hindi kambing, baboy, at yung iba naman, mga kalabaw pa.
Nung makita niya ito, kagad siyang nagkaroon ng ideya sa hanap buhay ng mga tao roon. Naisip niya na baka pagbebenta ng mga karne ang pinagkakaabalahan ng mga ito. Pero nung itanong niya yun sa gumagabay sa kanila, tumitig lang ito sa kanya na parang galit. At imbis na sumagot, tahimik lang itong naglakad hanggang sa marating nila ang bahay na kanilang pakay. Pagdating nila sa labas nito, sinalubong sila ng isang matandang lalaki na nasa edad 70 anyos na. Hindi nila maintindihan ang mga sinasabi nito, pero ayon kay Mang Rudy, nagtatanong yon kung ano ang pakay nila sa lugar. Hinahanap ho namin si Manoy Delfin. Ito ang mga kasama ko. May pakay sa kanya. Huwag ho kayong mag-alala. Magtatanong lang naman sila. At nang marinig ito ng matanda, ay marahan lang naman itong ngumisi habang sumasagot sa kanyang kausap ng, Wala talaga silang gagawin. Alam mo, Rudy, kung gaano kaimportante ang mga yanggaw sa amin. Isang pagkakamali lang, mababasag ang kapayapaang matagal nang umiiral sa ating mga panig. Kaya magdahan-dahan kayo. Matapos nitong magsalita, ay hindi na ito nagdalawang isip na tawagin ang pakay nila. Habang malayo sa kanila ang matanda, paulit-ulit na silang inaabisuhan ni Mang Rudy na magdahan-dahan sa kanilang mga sasabihin. Iwasan din nila itong puwersahin at kahit hindi na maganda ang kanilang mga naririnig, piliin nilang mas umintindi. Napakadaling sang-ayunan nito para kay Toto. Pero nung nakaharap na nila ang lalaki, doon na dahan-dahang nag-iba ang kanyang tono hanggang sa mawala na siya ng kontrol sa kanyang mga sinasabi. Marami siyang inilatag na ebidensya patungkol dito, sa puntong tinatakot na niya ito. At nang marinig ito ng matandang tumawag sa kanilang hinahanap, bigla itong nakisawsaw. Ang sabi nito sa kanila, Hindi ko gusto ang tabas ng bunganga mo. Manahimik ka. Kung gusto mong palabasin pa kita rito sa lugar ko. Nang marinig ito ni Mang Rudy, hindi na ito nagdalawang isip na siya ay pagalitan. Pinagmumura na rin siya nito hanggang sa mapilitan na siyang manahimik. At ora mismo, umalis sila sa lugar na yon. Paglabas nila ng bahay, dito na nila napansin ang pagsitinginan ng mga taong nasa labas. Hindi niya mawari kung ano ang ibig sabihin nito, pero base sa kanyang mga nakikita, parang alam nito ang mga ginawa nila. Diretso lang sa paglalakad at huwag na kayong tumingin pa kung saan-saan. Delikado na para sa atin ang lugar na to. Kinakabahang wika ni Mang Rudy. Pagbalik nila sa baryo, kagad sila nitong inabisuhan na umalis. Ang kaso, naging matigas ang kanilang mga ulo. Alam ng grupo na kapag bumalik sila nang hindi pa natatapos ang 1 linggo, sila naman ang mapapagalitan at ayaw nila itong mangyari. Nang marinig naman ni Mang Rudy ang kanilang sinabi, kaagad itong nagdesisyon na hanapan sila ng bagong matutuluyan na para bang alam na nito kung anong mga susunod na mangyayari. Nang gabing yon, lumipat ang grupo sa isang bahay na mas malapit sa dulo ng baryo. Mas malayo ito sa sitio kung saan nakatira ang kanilang pakay. At ayon kay Mang Rudy, mas magiging ligtas sila roon. Dagdag pa nito na, kinakailangan niya itong gawin para din sa kapakanan ng kanyang pamilya. Nang marinig ni Toto ang tungkol dito, hindi na rin siya nagreklamo. Dali-dali silang lumapit doon ng walang anumang sinasabi. Sa isip-isip nila, mas mainam nga itong wala silang kasama para mapag-usapan nila kung papaano nila ito sisingilin. Ngunit sa paglalim ng gabi, habang nagpapaantok ang kanyang mga kasama, bigla silang napabalikwas nang may marinig silang ingay sa labas ng bahay na tinutuluyan nila. Ang ingay ay hindi tulad ng karaniwang tunog ng gabi. Hindi yun huni ng mga kuliglig o ungol ng mga aso. Ito ay parang kalmot sa mga dingding na paulit-ulit na parang may gustong pumasok. Ano yon? Tanong ni Boyet.
Huwag kayong gumalaw. Sabi ni Toto. Maya-maya pa, ang mga kalmot ay mas lalong lumakas. Hindi na isa, kundi marami na ito. Parang may dose-dose ng mga kamay na sabay-sabay na kumakalmot sa bawat sulok ng bahay. Ang mga dingding na gawa sa kawayan ay nagsimulang umugong, at ang bubong na gawa sa nipa ay may mga butas na nagsisimulang lumitaw. Habang nagkakagulo, dali-dali na silang tumayo. Hindi sila nagdalawang isip na kumuha ng kanilang mga sandata upang ipagtanggol ang kanilang sarili sa nilalang na umaaligid. Ngunit nang makakuha na sila ng armas, ang mga tunog ay biglang nawala. May mga narinig na silang tumatakbo hanggang sa maglaho na ang mga ito sa kawalan. Akala nila tapos na, pero makalipas lang ang ilang segundo, may narinig na naman silang malalakas na pagkumpas ng pakpak. Paikot-ikot ito sa ibabaw ng kanilang bahay, animoy meron itong hinahanap. Dala ng kuryosidad, dito na nagsimulang magtapang-tapangan ang kanyang mga kasama. Si Boyet ang unang nagdesisyon na lumabas dahil ayon dito, likas na sa tao ang matakot sa bagay na hindi nito nauunawaan. Nanindigan din ito na walang mga aswang dahil sa loob ng ilang dekada nitong buhay, hindi pa yon nakasilay ng ganoong bagay. Kaya naman walang sabi-sabi, kagad nitong binuksan ang pinto. Paglabas nito, ang kanilang mga naririnig ay biglang nawala. Sabi ko sa inyo, hindi sila totoo eh. Tinatakot nyo lang ang mga sarili ninyo. Nang marinig nila ang sinabi nito, kahit kabado ay hindi nila maiwasang magsitawanan. Pero nang akmang papalabas na sila, laking gulat na lamang nila nang biglang dagitin si Boyet ng kung anong nilalang. Isang iglap lamang ang lahat. Sa isang pisap mata, nakatayo si Boyet sa harapan ng pintuan, tumatawa pa at nagmamalaki na walang mga aswang. Sa sumunod na iglap, wala na siya. Tangay ng kadiliman, ninakaw ng kung anong nilalang na mas mabilis pa sa anumang hayop na nakita ni Toto sa kanyang buong buhay. Bobet! Sigaw ni Miguel, tumakbo papunta sa pintuan. Ngunit bago pa man siya makalabas, hinablot siya ni Toto sa braso. Wag! Hindi natin alam kung anong nasa labas. Pero si Bobet, alam ko. Pero kung lalabas ka, ikaw ang susunod. Narinig nila ang sigaw ni Bobet. Malayo na, pataas, papunta sa direksyon ng sitio. At kasama ng sigaw, ang malakas na pagkumpas ng mga pakpak na para silang mga malalaking ibon na dumadagit ng kanilang biktima. At pagkatapos nun, namutawi ang nakakabinging katahimikan. Ang sigaw ni Bobet ay naputol hanggang sa wala na silang halinghing o kahit pagsusumamo na narinig. Nanatiling nakatayo ang apat sa loob ng bahay. Ang kanilang mga mukha ay namumutla sa liwanag ng lampara. Ang kanilang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang kung ano-anong sandata. Si Miguel ay may hawak na gulok. Si Malvar ay may hawak na kahoy. Si Topas ay may hawak na kutsilyo. At si Toto, wala. Wala siyang armas na hawak dahil nakalimutan niyang kumuha ng kahit na ano. Toto, ano nang gagawin natin? Takot na bulong ni Topas. Hindi makasagot si Toto. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, hindi niya alam kung ano ang gagawin. Siya ang pinuno ng grupo. Siya ang dapat may sagot sa lahat, ngunit ngayon wala siyang masabi. Ang mga balita ni Mang Rudy ay umiikot sa kanyang isipan. Baba niyo ekspektasyon sa lugar na yun. Huwag kayong magbulungan pagdating natin dun. Kapag wala kayong nakuha, mas mainam na sumuko na lang kayo. Hindi sila nakinig. At ngayon, isa sa kanila ang nawala. Dahil sa pangyayari, walang natulog sa natitirang bahagi ng gabi. Nanatili silang nakaupo sa gitna ng bahay
magkakatalikuran, nakabantay sa bawat direksyon. Ang mga gasera ay nakasindi at ang mga sandata ay hindi nila binibitawan. Bawat kaluskos sa labas, bawat huni ng kuliglig, bawat ihip ng hangin ay nagpapakabog ng kanilang mga puso. Nang sumikat ang araw, hindi pa rin sila gumalaw. Nanatili silang nakaupo, pagod, takot at hindi makapaniwala sa nangyari. Kailangan nating hanapin si Bobet. Suhestyon ni Miguel. Patay na siya. Narinig mo ang sigaw niya. Narinig mo kung paano to naputol. Hindi na natin siya mahahanap. Sagot naman ni Topas. Hindi mo alam yon. Baka buhay pa yung... Buhay? Dinagit siya ng mga aswang. Alam mo ba kung anong ginagawa nila sa mga biktima nila? Alam mo... Dahil sa sinabi ni Toto, napatahimik ang lahat. Sinusubukan nilang pakalmahin ang kanilang mga sarili upang makapag-isip ng maayos, ngunit nanatiling blanko ang kanilang mga isip. Gusto na ring umalis noon nila Malvar, ngunit hindi niya ito pinahintulutan. Ayon sa kanya, may ilan pa silang araw ng pananatili. Hindi sila aalis doon ng basta-basta, lalo na kung hindi nila mahanap ang bangkay ng kanilang kasama. Ayon sa kanya, nakakatakot na bumalik ng hindi kasama si Bobet. Bukod sa sila ang pinaghihinalaan ng pagkamatay nito, posible rin silang makulong dahil sa kasalanan na hindi naman sila ang may gawa. At ang mas masakit pa, magiging usap-usapan sila ng mga taong kakilala nila. Kaya ang gusto niyang mangyari, mahanap man lang sana ang kahit piraso ng bangkay nito. At paano naman natin gagawin yon? Hihingi tayo ng tulong kay Mang Rudy. Siya lang ang makakasagot ng lahat ng to. Maagang tumayo si Toto at nagdesisyon na hanapin si Mang Rudy. Ang kanyang mga kasama ay pagod at labis na natatakot, ngunit hindi na yun mahalaga. Paglabas niya ng bahay, ang araw ay sumikat na. Sa ilalim ng liwanag ng araw, ang mga pangyayari kagabi ay parang panaginip na lamang na hindi niya kayang makalimutan. Habang binabagtas nila ang daan, kapansin-pansin ng ilang mga tao na pasimpleng nagmamasid. Maya-maya pa, bigla na lamang silang napahinto nang may humarang sa kanilang isang lalaki. Maganda ang tindig ng pangangatawan nito at sa estado nito parang may kaya ito sa buhay. Pagsilay nito sa kanya, agad itong nagsalita. Nakita namin ng lahat ng nangyari kagabi. Ba't pa kayo nandito? Wala ba kayong ideya sa problema na kinakaharap ninyo? Pakinggan niyo ako. Hanggat nandito kayo, magpapatuloy ang kanilang pagsalakay. Wala silang pakialam kung may madamay. Tsaka sa ngalan ng ama ko, nakikiusap ako na umalis na kayo sa lugar na to. Huwag niyo nang hintayin pa na kami ang kumilos. Sinasabi ko sa inyo, wala kayong kaibigan sa lugar na ito. Pagkasambit nito ng mga katagang yan, bahagya nitong inilabas ang hawak na sundang na nakasukbit sa tagiliran nito. Bahagya itong ipinakita sa kanila na para bang may ibig itong iparating. Kaya naman ang mapansin nyo ni Toto, hindi siya nagdalawang isip na sumagot dito ng, "Nakita nyo na pala pero hindi nyo kami nagawang tulungan. Wala akong oras sa mga katulad mo. Kaya huwag kang humarang sa daraanan namin." Akala niya nung una mapapaaway sila sa lalaking yon. Pero nang marinig nito ang sinabi niya, sumagot ito ng hindi man lang nagdalawang isip. Hindi na nilingon ni Toto ang lalaki. Dire-diretso silang naglakad habang nararamdaman niyang nakatitig pa rin ito sa kanila. Toto, ano kayang ibig niyang sabihin? Yung sila na mismo ang kikilos? Hindi ko alam. Pero isang bagay ang sigurado. Alam nilang may nangyari kay Bobet. At ano man ito, yun ang kailangan nating malaman.
Matapos nilang magkausap, nagpatuloy sila hanggang marating ang bahay ni Mang Rudy. Pagdating nila, bukas ang pinto ngunit wala silang nadatnang tao. Pumasok sila sa loob at doon nakita nila na nakahanda pa ang tasa ng kape sa mesa. Mainit-init pa ang ilalim ng baso. Tanda na ilang minuto pa lamang ang nakalipas na may taong nagtimpla nito. Nanatiling nakatayo ang tatlo sa gitna ng tahimik na bahay ni Mang Rudy. Ang amoy ng sariwang kape ay nananatili pa sa hangin, ngunit ang may-ari ng bahay ay wala na. May nangyari. Hindi niya iiwan ang kape niya na hindi niya pa naiinom. Lumapit si Toto sa mesa at hinawakan ng tasa. Mainit pa nga ito. Ibig sabihin, ilang minuto pa lamang ang nakalipas mula nang umalis si Mang Rudy. Dito, tingnan niyo to. Lumapit sila roon at may mga nakita silang bakas ng paa sa lupa. Hindi lang isang pares kundi marami. At ang iba'y hindi katulad ng normal na bakas ng paa ng tao. May mga kuko na mahaba, parang mga kalmot sa lupa. Ang katahimikan ay bumalot sa kanila. Walang makapagsalita dahil bawat isa alam kung ano ang ibig sabihin ng kanilang mga nasilayan. Kailangan natin siyang hanapin bago pa mahuli ang lahat. At paano? Pupunta tayo sa sitio na yon? Sa lugar kung saan nakatira ang mga yanggaw? Natahimik sandali si Toto. Inisip niya ang lahat ng posibleng paraan, ang lahat ng maaaring mangyari. Kung aalis sila ngayon, buhay pa sila mamayang gabi. Pero si Mang Rudy at si Bobet, alam niyang mawawala na sa kanila. At ang katotohanan na sila ang dahilan ng pagkawala ng mga ito ay hindi niya kayang tanggapin. May nakita akong bahay ng albularyo kanina, malapit sa arko ng baryo. Baka makatulong sila. Tara, puntahan natin. Albularyo, tol? Paano natin malalaman na hindi rin sila bahagi ng wala tayong ibang pagpipilian? Kung may kaaway ang mga yanggaw sa lugar na to, yon ay yung mga albularyo. Tara, pumunta tayo doon. Ang bahay ng albularyo ay kakaiba sa lahat ng bahay na nakita nila sa baryo. Hindi ito gawa sa kawan o nipa tulad ng karamihan. Ang mga haligi nito ay mula sa matitigas na kahoy at ang bubong ay natatakpan ng mga dahon ng palma na may kasamang kung ano-anong mga butong nakabitin. May mga simbolo na nakaukit sa bawat haligi, mga hugis na hindi nila maintindihan. Bago pa man sila makalapit sa pintuan, bumukas na ito. Isang matandang babae ang lumabas. Ang kanyang buhok ay puti na at nakatali sa likod. At ang kanyang mga mata ay parang may sariling liwanag. Alam ng matanda kung bakit sila nandoon bago pa man sila makapagsalita. Maya-maya ay pinapasok na sila nito sa loob ng bahay. Doon, nakita nila ang iba't ibang uri ng pangontra na para bang nagsisilbi ng pampaganda sa tahanan ng matanda. Hindi nagtagal, nang makarating sila sa gitna ng sala, dito nila nakita ang apoy na asul ang ningas, walang usok at hindi nangangailangan ng panggatong. Ipinaliwanag ng babaylan ang lahat ng tungkol sa sitio. Ang pamilyang hinahanap nila, ang rason kung bakit ito tumungo roon, at iba pang mga dahilan na pawang unang beses lang nilang narinig at nalaman. Dagdag pa ng matanda na, kapalit ng kapangyarihan at pagpapatawad sa kanilang mga utang sa mga nilalang na mas matanda pa kaysa sa lupa, inialay nila ang kanilang mga sarili. Ngayon, sila na ang mga bagong yanggaw ng sitio, ang mga tagapangalaga ng kadiliman. Inilagay ng babayla ng kanyang kamay sa ibabaw ng asul na apoy. Lumaki ang mga ningas, umabot sa kisame, at sa loob ng apoy ay may mga anino na lumitaw. Nakita nila si Bobet na nakagapos sa isang poste
duguan, ngunit gumagalaw pa. Nakita nila si Mang Rudy, nakahiga sa sahig ng isang madilim na silid, nakakadena. Buhay pa silang dalawa, ngunit pagdating ng hating gabi, gagawin na silang bahagi ng sityo. Magiging yanggaw na rin sila. Matapos itong ilahad ng matanda, binigyan sila ng babayla ng mga sandata, mga supot na may lamang dahon na kapag sinunog ay nakakasugat sa mga yanggaw. Mga bote ng langis na magtatago sa kanila mula sa paningin ng mga nilalang, at ang isang bato na may hugis ng mata na tinatawag na sinaunang mata. Isang beses lang makakatanaw gamit ang bato, kaya kailangang piliin nilang mabuti kung kailan ito gagamitin. Bago mag-alas 11, kailangan nilang pumasok. Tuwing hating gabi, nagpupulong ang mga yanggaw sa gitna ng nicho. Yon ang pinakamaluwag na oras ng pagbabantay. Ang layunin nila, pumuslit, kunin ang mga bihag at lumabas bago matapos ang hating gabi. Kapag hindi nila yun nagawa, hindi na sila makakalabas kahit kailan. Kinakabahan man, walang nagawa sila Toto kundi ang sumunod. Yung mga kasama niya, halatang napipilitan na lang sa ngalan ng pakikisama. Alas 10 ng gabi nang lumabas ang grupo sa bahay ng babaylan. Ang buwan ay natatakpa ng makakapal na ulap. Ang mga bituin ay halos hindi makita. Habang naglalakad sila patungo sa sakahan, unti-unting pinapatay ng mga tao sa baryo ang kanilang mga gasera na parabang alam nila na may mangyayari ngayong gabi. Ang sakahan sa gabi ay ibang-iba kesa sa araw. Ang mga palay ay gumagalaw kahit walang hangin, ang mga kuliglig ay tahimik, at sa malayo, sa paanan ng bundok kung saan nakatayo ang sityo, may mga liwanag na pula at kahil, parang mga mata na nakatingin sa kanila. Pagdating nila sa simula ng kakahuyan, narinig ni Toto ang mga yabag. Hindi galing sa likod nila, kundi galing sa mga puno sa paligid. Marami ang mga yabag at tila bang paikot-ikot lang sila sa daan na tinatahak ng grupo. Dahil sa pangyayaring yon kung kaya't inihanda na nila ang mga pangontra na hawak nila. Sa puntong yon, pinagkatiwalaan nila ang mga bigay ng matanda sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na yun lang ang meron sila para labanan ang mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas. Lumitaw ang 3 nilalang mula sa kadiliman. Malayo sila sa pagiging tao. Ang mga katawan nila ay parang sa mga lalaki, ngunit mas mahaba ang mga braso na halos umaabot sa lupa. Ang mga mukha nila'y walang ilong o bibig, kundi mga mata lang. Malalaking mata na kumikislap sa dilim. Mabilis itong pumalibot sa grupo. Kaya naman nang makita nila ito, wala nang gumalaw ni wala na ring huminga. Ang mga nilalang ay tumigil at umamoy, parang mga hayop na naghahanap ng biktima. At dito, naramdaman ni Toto ang langis sa kanyang balat. At sa obserbasyon niya, parang hindi nga sila nakikita ng mga nilalang. Matagal silang nanatiling ganun. Ang mga nilalang ay nag-iikot, umaamoy, naghahanap. At pagkatapos, dahan-dahang lumayo ang mga ito pabalik sa kakahuyan, pabalik sa kadiliman na kanilang pinagmulan. Matapos ang mga pangyayari, nagpatuloy ang grupo na mas mabilis na ang lakad kesa kanina. Pagkaraan ng halos kalahating oras, narating nila ang arko ng sityo. Iba na ang lahat kesa nung una sila roong nakarating. Ang mga bahay ay may mga ugat ng tumubo sa mga dingding, panaka-nakang gumagalaw, humihinga, animoy may sariling buhay. Ang mga bubong ay may mga mata, daan-daang mga mata na nakatingin sa lahat ng direksyon, sumusunod sa bawat galaw nila. Ang tubig na may halong dugo na umaagos sa kalsada ay ngayon ay mas malakas ang agos at hindi na dugo ng mga hayop ang makikita rito. Sa gitna ng sityo, nakita nila ang pulong.
Isang malaking apoy na kulay pula at kahil ang nagliliyab. Sa paligid nito, may mga anino. Dose-dosenang mga nilalang ang nakapalibot, gumagalaw ng sabay-sabay sa isang ritmo na hindi nila maintindihan. Lahat sila ay nakatuon sa apoy, sa kung anumang ritual ang kanilang ginagawa. Dahil sa pangyayaring yan, kaya agad na kinuha ni Toto ang sinaunang mata ng sinunang at hinawakan ito. Ipinikit niya ang mga mata at inisip si Mang Rudy. Kalaunan, ang bato ay uminit sa kanyang palad. At dooy nakita niya ang isang bahay sa likod ng sitio, malapit sa paanan ng bundok. May mga halaman na kulay dugo ang mga dahon sa paligid nito, at ang mga ugat ng mga ito'y gumagalaw-galaw sa lupa. Sa loob ng bahay, sa isang silid na gawa sa mga buto, naroon si Mang Rudy at si Bobet. Nakagapos, naghihintay ng kanilang kapalaran. Binuksan ni Toto ang mga mata. Alam na niya kung nasaan ang mga bihag. Nagkumpulan sila. Ikot sa kaliwa. Iwasan ang gitna kung saan nagpupulong ang mga yanggaw. Direkta sa bahay sa likod. Nagsimula silang gumalaw isa-isa. Mula sa isang anino patungo sa susunod. Ang bawat hakbang ay parang isang taon. Ang bawat paghinga ay parang huling hininga. Hindi nagtagal. Ang langis sa kanilang balat ay nagsisimula ng mawala. At dahil dito naramdaman ni Toto ang pagbabago. Ang proteksyon ay nauubos, kaya kailangan na nilang bilisan. Lumampas sila sa unang bahay. Ang mga mata sa bubong ay sumusunod sa kanila, ngunit hindi gumagalaw ang mga ugat sa dingding. Lumampas sila sa pangalawa, pangatlo at pang-apat. At doon, sa dulo ng hilera ng mga bahay, nakita nila ang lugar na ipinakita ng mata ng sinunang. Ang bahay ay mas malaki kesa sa iba. Ang mga halaman sa paligid nito ay hindi ordinaryo. Ang mga dingding ng bahay ay hindi gawa sa kawayan o kahoy, kundi gawa ito sa mga buto. Mga buto ng mga hayop at marahil ng mga tao rin. Huminto si Toto sa harap ng pintuan. Wala yung hawakan at walang butas. Isang solidong tabla ng kahoy na itimang kulay, parang sinunog ngunit hindi naging abo. Nang magkaroon siya ng lakas ng loob, hinawakan niya ito. Isang lamig ang tumakbo sa kanyang mga daliri, parang yelo na tumutusok sa kanyang balat. At sa loob ng kanyang isip, may nagsalita. Ang mensahe ay simple. May presyo ang bawat bagay. Ano ang kapalit? Hindi sumagot si Toto. Sa halip, itinulak niya ang pintuan at bumukas ito. Ang loob ng bahay ay mas madilim kesa sa gabi sa labas. Ang hangin ay mabigat, puno ng amoy ng bulok na karne at lumang dugo. Ang sahig ay gawa rin sa mga buto. Bawat hakbang ay may kalampag. Parang naglalakad sila sa ibabaw ng mga patay. Sa dulo ng silid, nakita nila ang dalawang anino. Si Mang Rudy na nakahiga sa sahig. Ang mga kamay at paa ay nakakadena sa mga haligi ng puto. Ang kanyang muka ay puno ng mga sugat, mga kalmot, mga kagat, mga pasa na itimang kulay, ngunit humihinga pa rin siya. Nakita ni Toto ang pagtaas at pagbaba ng kanyang dibdib. Pagbaling niya di kalayuan dito, nakita niya si Bobet, nakagapos sa isang poste sa gitna ng silid. Ang kanyang buong katawan ay duguan. Ang kanyang damit ay punit-punit. Ang kanyang balat ay puno ng mga sugat na parang kinalmot ng dose-dose ng mga kuko. Ngunit gumagalaw pa ang kanyang mga daliri at buhay pa siya. Tumakbo si Miguel papunta kay Bobet. Si Malvar at Topas ay nagpunta kay Mang Rudy. Si Toto ay nanatiling nakatayo sa gitna ng silid, nagmamasid at nagbabantay. Teka lang, may mali. Masyado tong madali. Parang inihanda nila to para sa atin. At doon, sa kadiliman ng sulok ng silid, may gumalaw.
Sa isang kisap mata, lumitawang nilalang mula sa kadiliman. Hindi ito katulad ng mga nakita nila kanina. Ito ay mas malaki at mas nakakatakot. Ang katawan nito ay parang tao, ngunit ang balat ay parang sa kalabaw. May mga buto itong nakausli sa likod at halos wala na itong labi, dahilan para makita nila ang kabuuan ng mga pangil at ngipin nito kahit hindi yun nakangisi. Parang patay na akong titingnan ng mga nilalang na yon. At sa unang tingin, malabo silang magkaroon ng wisyo na katulad ng sa tao. Hindi naglaon. Bigla itong sumugod. Ang bilis nito'y hindi mapantayan. Sa isang iglap, nasa harap niya na yon, habang mabilis na iniuunday sa kanyang leeg ang matatalas nitong mga kuko. Mabuti na lang bago pa man siya magilitan, ay nagawa na niyang makailag. Pagdapa niya sa sahig, ang mga kuko ng nilalang ay dumaan sa ibabaw niya na halos 1 pulgada lang ang layo mula sa kanyang muka. Matapos ang mga pangyayari, sumigaw si Topaz at inihagis ang kutsilyo sa nilalang. Tumama ito sa likod, ngunit walang nangyari. Ang kutsilyo'y tumagos sa balat nito na parang tubig, dahilan upang dahan-dahan itong mapalingon sa kanyang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, hinablot nito si Topaz sa liig kasabay ng puwersahan nitong pag-angat sa kanya. Habang nakabitin siya sa ere, paulit-ulit siyang kumakawag-kawag, ngunit hindi pa rin ito sapat upang bitawan siya ng nilalang. Nang masipat ito ni Malvar, dali-dali itong tumakbo papalapit at walang habas nitong hinampas ang likod ng nilalang. Ang kahoy ay nabali, ngunit ang nilalang ay hindi man lang lumingon. Ilang segundo pa ang lumipas, nagsimula nang pumuti ang mukha ni Topaz. Nawawala na siya ng hangin, unti-unti na siyang namamatay. At doon, naalala ni Toto ang mga dahon. Kinuha niya ang isang dahon mula sa supot at sinindihan ito gamit ang posporo na laging nasa kanyang bulsa. Ang dahon ay sumabog sa asul na apoy na pansamantalang nagbigay ng liwanag sa paligid. Matapos nun, inihagis niya ang nasusunog na dahon sa mukha ng nilalang. At sa loob lamang ng ilang segundo, ang epekto'y kaagad nilang nakita. Biglang sumigaw ng malakas ang nilalang. Habang tumatagal, mas lalo nila itong nakikitang nasasaktan, kasabay ng walang habas nitong pagwawala na parabang nawawala na ito ng kontrol sa kanyang mga kilos. Isa-isa na sila nitong sinugod hanggang sa tumagos ang kuko nito sa dibdib ni Topaz. Di pa to nakontento. Iniangat pa nito sa lupa ang kaibigan nila habang iniinom ang dugong umaagos mula rito. At sa bawat pag-inom nito, nakita niya na unti-unting nawawala ang apoy na kumapit sa balat. Doon niya napagtanto na dugo ng tao ang ginagamit ng nilalang na yon upang malunasan ang mga pinsala na kanyang natanggap. Matapos nitong paslangin si Topaz, tsaka ito humarap sa kanila habang dahan-dahang nagpapalit ng anyo. At sa loob lamang ng ilang segundo, naging isang matandang lalaki ito. Pagngisi nito sa kanila, doon nagsiliyaban ang lahat ng sulong nakakabit sa dingding ng bahay. Masaya ko na pumunta kayo rito. Mabuti naman at sinunod ninyo ang payo ng babaylan. Hindi ba kayo nagtataka kung bakit ko nalaman ang lahat ng ito? Sabihin na nating may kapangyarihan ang hininghian ninyo ng tulong. Pero lahat ng kapangyarihan ay merong kapantay at kahinaan. Hawak ko ang anak ng babaylang yun. Kaya masasabi kong mas maamo pa siya kaysa sa kahit na anong hayop na alaga. Lahat ay gagawin niya para sa kanyang kaisa-isahang anak. Pagkasambit nito ng mga kataga, marahan itong lumapit kay Mang Rudy. Kaagad niya itong inapakan sa dibdib na kung saan kitang-kita nila ang paghumpak ng tadyang nito. Sinubukan niya yung labanan pero masyado itong malakas
hanggang sa hindi nagtagal, bumulwak na ang dugo sa bibig nito. At bago pa man yun makapagsalita, napisak na ito na parang hinog na prutas. Pagkalat ng dugo nito sa sahig, lumabas ang mahabang dila ng nilalang upang higupin ang lahat ng dugo na kanyang nasilayan. Pagkatapos, nakita nila ang bahagyang pagpapalit ng anyo nito at ang banayad nitong paghinga ng malalim. Ilang minuto pa ang lumipas. Dahil sa mga nangyari ay nawala na ng lakas ng loob ang kanyang mga kasama. Alam nila na napakalakas nito at ang tanging paraan upang makatakas doon ng buhay ay ang tumakbo papalayo sa abot ng kanilang makakaya. Tumakas ka na. Susubukan kong pigilan siya. Basta, hintayin mo ako dun ha. Huwag mo akong iiwan. Tumakbo si Malvar papunta sa nilalang. Walang sandata, walang plano. Tanging tapang lang na nagmumula sa desperasyon. Sinakmal niya ang braso ng nilalang gamit ang kanyang mga kamay. Sinusubukang hadlangan ito kahit alam niyang imposible. Ngunit tumawa lang ang nilalang. Isang tawa na parang pagkiskis ng mga buto. Hinablot nito si Malvar sa leeg at itinaas siya sa hangin tulad ng ginawa nito kay Topas. Pero ang ilang segundo na yon ay sapat na para kay Toto. Paglayo niya rito, hinila niya si Miguel at ang nakahandusay na si Bobet papalabas ng bahay. Hindi na niya nilingon si Malvar. Hindi niya nakaya. Ang sigaw ng kanyang kasama ay tumatalab sa kanyang mga tenga habang tumatakbo sila sa kadiliman. Naramdaman ni Toto ang mainit na likido na tumutulo sa kanyang muka. Hindi niya alam kung luha ba yon o pawis. Pero hindi na to mahalaga. Ang tanging nasa isip niya, dalawa na ang namatay sa kanila at kung hindi sila tatakbo ng mas mabilis, susunod na sila. Lumabas sila ng bahay ng mga buto at tumakbo sa gitna ng sitio. Ang mga yanggaw sa pulong ay nagsimulang magkagulo dahil narinig nila ang kaguluhan. Narinig nila ang sigaw ng kanilang pinuno. Nakita ni Toto ang mga anino na nagsisimulang humiwalay mula sa pulong. Marami ang mga ito at mabilis na lumalapit sa kanila. Ang mas masaklap pa, 3 dahon na lang ang natitira sa kanyang supot. Hindi na yun sapat, ngunit wala siyang pagpipilian. Hinila niya si Miguel at Bobet papunta sa isang makitid na daan sa pagitan ng 2 bahay. Huminto sila sa isang sulok. Si Bobet ay halos hindi na makahinga. Ang kanyang mga sugat ay malalim. Ang kanyang katawan ay nanghihina mula sa pagkawala ng dugo. Habang nag-iipon sila ng lakas sa loob ng ilang segundong pamamahinga, napansin niya si Miguel na nakaupo. Ang mga kamay ay nakatakip sa muka. Nanginginig ito at parang hindi na nito alam kung ano ang kanyang gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas. Muli na naman nilang narinig ang mabilis na paglapit ng mga nilalang. Naramdaman ni Toto ang pagbabago sa hangin. Ang mga yanggaw ay papalapit. Naaamoy niya ang bulok na samyo ng mga ito. Naririnig niya ang pagkalmot ng mga kuko sa lupa. Kinuha niya ang isa sa mga natitirang dahon at sinindihan ito gamit ang posporo. Ang asul na apoy ay sumabog sa dilim. Nagbigay ng liwanag na tumatalab sa mga mata ng mga nilalang na papalapit. Pagsigaw ng mga yanggaw, ito na nga ang naging pagkakataon nila para tumakas. Dali-dali siyang tumayo kasama si Bobet, ngunit pagtawag niya kay Miguel, nakita niya itong nanatiling nakaupo at parang wala ng interes na magpatuloy pa. Iyak lang ito ng iyak, animoy wala na sa sarili niya. Hindi nagtagal, may nakita na siyang mga nilalang. Kaya naman kaagad na siyang kumilos. Sa harap ng hindi may pagkakailang desperasyon, nakahanda siyang iwan ng sinuman para lamang makaligtas at makabalik sa kanilang pinagmulan. Ayon sa kanya, sa sobrang bilis ng mga nangyayari, kasunod ng pag-alis nila roon,
ay ang pagrinig niya ng sigaw ni Miguel sa loob ng baryo. Hindi nagtagal dahil sa naging sakripisyo nito, nakalabas silang dalawa ni Bobet. Ngunit ang gabi at ang umaga ay malayo pa ang pagitan. Kailangan nilang makaligtas sa mga sandaling yon, lalo pat alam nila sa kanilang mga sarili na hahabulin at hahabulin sila ng mga nilalang. Nang makarating sila sa kakahuyan, dito na sila naghanap ng mapagtataguan. Wala silang ideya kung saan na sila nakarating dahil sa matinding kadiliman, pero hindi na nila ito ininda. Sa mga sandaling yon, iisang bagay na lamang ang mahalaga: makaligtas sa humahabol sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas. Nakahanap sila ng maliit na uka sa tabi ng isang puno. Kakasya lang doon ang tao, kaya naman di na sila nag-atubili na pumasok kahit wala silang ideya sa laman nito. Nagsiksikan sila sa loob ng uka. Naramdaman ni Toto ang malamig na lupa sa kanyang likod. Ang amoy ng basang-basang dahon at bulok na kahoy ay pumasok sa kanyang ilong. Hinila niya si Boyet paloob. Tiniyak na hindi makikita ang kahit na anong bahagi ng kanilang mga katawan mula sa labas. Ang kadiliman sa loob ng uka ay puro. Wala silang makita at wala silang marinig kundi ang pagtibok ng kanilang puso at ang malalim na paghinga ni Boyet na halos wala ng malay. Sa labas narinig nila ang mga yabag. Maya-maya ay dumaan ang mga yanggaw sa ibabaw ng uka. Narinig din niya ang ungol ng mga nilalang na para bang may matindi itong galit sa mga nakatakas. Bagaman kinakabahan, pilit niyang pinatatag ang kanyang sarili. Hindi siya nagpadala sa anumang takot. Gawa ng konting pagkakamali lang, ikakapahamak din nila itong dalawa. Sa loob ng kalahating oras, nagpaikot-ikot sa kakahuyan ng mga nilalang. Alam nitong naroon sila, pero hindi nila matukoy ang eksaktong lugar na pinagtataguan ng mga biktima. Hindi naglaon, nakarinig sila ng malakas na pagbagsak sa lupa. Kasabay nito ang pagbigat ng hangin sa buong paligid at ang kanilang paglanghap ng isang pamilyar na amoy. Hindi nagtagal, narinig nila ang boses ni Mang Rudy. Tinatawag nito ang kanilang pangalan habang humihingi sa kanila ng tulong. At kung paniniwalaan nila ang kanilang mga tenga sa mga naririnig nila, walang duda na si Mang Rudy nga ang nagsasalita. Ngunit para sa kanya, at base na rin sa mga naranasan niya, malabo itong mangyari. Alam niya na pandaraya lang ito ng mga nilalang para mapalabas sila. Pagkaraan pa ng ilang minuto, muling nawala ang boses nito at napalitan ng tinig ni Miguel na umiiyak. Dahil sa pangyayaring yun, ay unti-unti nang nagkakaroon ng malay si Bobet. Pilit itong tumatayo, paulit-ulit na iniaangat ang kanyang kamay sa labas ng uka kung saan sila nagtatago. Inaalis na rin ito ang kanyang kamay na nakahawak sa bibig nito, na para bang gusto na nitong magsalita. Kaya naman nang mapansin niyo ni Toto, dali-dali niyang inilapit ang kanyang bibig sa tenga nito habang bumubulong. Huwag kang magpapadala sa mga yan, Bobet. Hindi yan ang mga taong inaakala mo. Kung lalabas ka rito, kung dudungawin mo sila, mamamatay tayong dalawa. Naiintindihan mo ba ang sitwasyon natin ngayon? Gusto niya nang sapakin si Bobet noong mga sandaling yon. Gawa ng kahit anong paliwanag niya, nananatili itong matigas at walang pakialam. Dahil dito kaya nagpasya na siya na patulugin ito. Nang makahanap siya ng pagkakataon, mabilis niyang ginapos ng kanyang mga binti ang paa nito. Sabay gapos din ang kanyang braso sa leeg. Sa bawat pagpupumiglas nito ay mas lalo niyang hinigpitan ng pagkakasakal hanggang sa dahan-dahan na itong mawala ng malay. Pero dahil sa sobrang takot niya noong mga sandaling yon, hindi niya ito naisipan pang pakawalan. Mahigit 2 oras siyang sakal-sakal ni Bobet, dahilan para bawian din ito ng buhay ng hindi niya namamalayan.
Pagsapit ng sumunod na araw, nang mapansin niyang may liwanag na sa labas, tsaka pa lamang niya nadiskubre ang malamig na bangkay ng kanyang kasama na sa buong gabi, inakala niya na nagpapahinga lang. Gulat na gulat man sa kanyang mga nakita, hindi siya nagpatalo sa takot na nararamdaman niya. Maigi niyang pinag-isipan ang kanyang mga gagawin upang hindi rin siya mapahamak. Nanatiling nakaupo si Toto sa loob ng uka. Ang bangkay ni Bobet ay nakasandal sa kanyang dibdib. Ang katawan nito ay malamig na. Ang mga kamay ni Toto ay nanginginig habang dahan-dahang binibigyan niya ng espasyo ang sarili mula sa bangkay. Hindi niya maisip na pumatay siya ng tao. Habang naglalaro ito sa kanyang isipan, dito niya nakita ang liwanag ng araw na tumatagos mula sa mga butas ng mga dahon sa itaas. Ang mga ibon ay kumakanta na. Ang mga kuliglig ay tahimik na. Ang gabi ay natapos na at kasama nito ang lahat ng mga pangyayaring hindi niya kayang kalimutan. Dahan-dahang lumabas si Toto mula sa uka. Ang kanyang mga tuhod ay nanginginig. Ang kanyang mga kamay ay puno ng dugo, hindi ng mga yanggaw, kundi ng sarili niyang kasama. Tumingin siya sa paligid. Ang kakahuyan ay tahimik, walang mga anino, walang mga mata na sumusunod. Lumakad siya papalayo sa uka. Hindi na niya nilingon ang bangkay ni Bobet. Hindi na niya kaya. Ayon sa kanya, pagdating niya sa baryo, parang ordinaryong pangyayari lang ang nangyari kagabi. Ang mga tao roon ay walang kaide-ideya sa mga nangyari. Naglakad siya hanggang marating niya ang bahay ng babaylan. Ang pintuan nito ay bukas at sa loob nito, nakaupo ang matanda sa harap ng asul na apoy. Ang apoy na kailanman ay hindi namamatay. Ang mga mata ng babaylan ay nakatingin sa apoy, ngunit alam ni Toto na nakikita siya nito. Walang sabi-sabi ay pumasok siya. Ang matanda ay hindi tumingin sa kanya. Nanatiling nakatingin sa apoy. Ang mga kamay ay nakapatong sa tuhod. Naupo si Toto sa harap ng babaylan. Ang kanyang mga damit ay punit-punit. Ang kanyang balat ay puno ng sugat. Ang kanyang kaluluwa ay puno ng mga bangkay ng mga kaibigan na hindi niya nailigtas nang kasama niya na siya mismo ang pumatay. Matagal silang nanatiling ganon. Tahimik, walang nagsasalita, tanging ang lagitik ng asul na apoy ang maririnig. At pagkatapos kumilos ang matanda, tumayo ito at pumunta sa likod ng bahay. Ilang sandali at bumalik ito na may dalang isang maliit na supot, katulad ng mga supot na ibinigay nito sa kanila kagabi. Iniabot ng babayla ng supot kay Toto. Agad naman niya yung kinuha. Sa loob ay may ilang dahon. Ang mga dahong naglalabas ng liyab ng asul na apoy. Ang mga dahong nakakasugat sa mga yanggaw. Tumingin siya sa matanda. Ang mga mata ng babaylan ay puno ng luha at doon naintindihan ni Toto. Ang matanda ay hindi kaaway. Ang matanda ay biktima rin. Napilitang magsinungaling, napilitang ipagkanulo dahil hawak ng pinuno ng mga yanggaw ang kanyang anak. Ang lahat ng ginawa ng babaylan ay tunay. Ngunit ang impormasyon na yon ay ibinigay din sa mga yanggaw dahil wala siyang pagpipilian. Matapos niya yung maisip ay tumayo na siya at lumabas ng bahay. Mabilis siyang lumakad pabalik sa bayan. Ang daan ay mahaba. Ang araw ay mainit. Ang mga paa niya ay sumasakit. Ngunit hindi siya tumigil. Hindi siya pwedeng tumigil. Sa bawat hakbang, umiikot sa isip niya ang mga mukha ng mga namatay. Napakahirap isipin ng ganoong pangyayari, ngunit ang kanyang utak ay pilit na nagbabalik tanaw. 3 araw ang lumipas bago nakarating si Toto sa bayan. 3 araw na naglalakad, natutulog sa gilid ng daan, kumakain ng kung ano lamang ang makita. 3
3 araw na pinag-iisipan kung ano ang sasabihin, kung paano ipapaliwanag ang mga nangyari. Pagdating niya sa opisina ng kumpanya, sinalubong siya ng bisor. Ang mukha ng bisor ay puno ng pagtataka. Nakita niya ang kondisyon ni Toto. Nang magkatinginan silang dalawa, napabuntong hininga na lamang siya ng hininga, kasabay ng pagwiwika niya rito ng, "Gusto ko na ho sanang umalis ngayon sa trabaho ko. Payagan niyo na ho ako. Dahil wala na rin naman kayong magagawa. Ayoko na." Nang marinig ito ng bisor, sinubukan itong alamin ang mga pangyayari. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, dahan-dahan na siyang tumayo at naglakad ng walang paalam. At kahit wala siyang natanggap na sweldo, hindi na ito naging mahalaga para sa kanya. Bumalik siya sa lugar ng kanyang mga magulang, hindi para magbagong buhay, kundi para magtago sa kanyang mga kasalanan at sa mga nilalang. Wala namang nakakaalam ng tungkol dito, pero ang kanyang konsensya ay parang sinasabi sa kanya na may mga taong naghahanap sa kanya. Lumipas ang 5 taon, dahan-dahan na ring naghilom ang sugat ng kahapon. Hindi naging madali ang kanyang mga pinagdaanan, ngunit awa ng Diyos, nagawa pa rin niya itong mapagtagumpayan. At sa mga panahong yon, nagtatrabaho pa siya sa bukid, isang simpleng magsasaka na walang pakialam sa karangyaan na tinatamasa ng iba. Malayo na rin siya sa mga tao at halos bihira na lamang siya kung bumaba ng bayan. Kasama niya sa bukid na yon ay ang kanyang asawa at 2 nilang anak. Bagaman wala silang kapitbahay, naging masaya at maganda ang araw. Aminado si Toto na may mga bangungot pa rin sa mga gabi ng pamamahinga. Pero hindi na ito katulad ng dati. Marahil ay napatawad na siya ng kanyang mga kaibigan. Marahil ay naunawaan ng mga ito ang kanyang mga naging dahilan. Ang halos hindi lang niya matanggap noong mga sandaling yon ay ang pagkamatay ni Bobet. Labis siyang nagsisi sa mga ginawa niya. Pero sa kabila nito, nangingibabaw pa rin ang kanyang dahilan noong gabing yon. Batid niya na kung hindi niya ito sinakal at pinigilan, posible na hindi niya matatamasa pa ang buhay na kanyang tinatamasa sa pangkasalukuyan. Isang gabi ng tag-ulan, habang natutulog ang kanyang mga anak at nakahiga sa tabi niya ang kanyang asawa, nagising si Toto sa isang kakaibang pakiramdam. Hindi ito takot, hindi pangamba. Ito'y parang may tumatalon sa kanyang balikat. Malamig, magaan, pamilyar. Bumangon siya at lumabas ng kanilang maliit na bahay. Ang buwan ay bilog at maliwanag. Ang hangin ay malamig, ngunit hindi nakakatakot. At doon, sa gilid ng bukid, may nakita siyang 5 anino na nakatayo. Hindi sila mga yanggaw, hindi sila mga halimaw. Sila ay mga tao, mga taong kilala niya. Si Mang Rudy nakangiti. Ang mga sugat sa mukha ay wala na. Si Topas buo ang dibdib, walang bakas ng mga kuko. Si Malvar nakatayo ng tuwid, hindi na nakasabit sa ere. Si Miguel tahimik, mapayapa, hindi na umiiyak. At si Bobet, ang kasama na pinatay niya sa loob ng uka. Nagtama ang kanilang mga mata, si Toto at si Bobet. Ang mga mata ni Bobet ay walang galit, walang sama ng loob, walang hinanakit. Tanging kapayapaan lang at pag-unawa. Tumango si Bobet, isang maliit na tango na nagpapalabas ng simpleng mensahe. Naiintindihan ko, hindi mo ginusto, kailangan mong mabuhay. At pagkatapos, nagsimulang maglaho ang 5 anino. Tulad ng usok na tinatangay ng hangin, tulad ng mga panaginip na nawawala sa pagsikat ng araw. Nanatiling nakatayo si Toto hanggang sa tuluyang mawala ang mga ito. Ang luha ay tumutulo sa kanyang muka.
Hindi sa lungkot, kundi sa ginhawa, sa pagtanggap, sa pagpapatawad. Bumalik siya sa loob ng bahay at humiga sa tabi ng kanyang asawa. Ipinikit niya ang kanyang mga mata. At sa unang pagkakataon sa loob ng 5 taon, natulog siya ng walang bangungot. Kinabukasan nagising si Toto sa tunog ng mga ibon at sa halakhak ng kanyang mga anak na naglalaro sa labas. Bumangon siya at tumingin sa bintana. Ang araw ay sumisinag. Ang mga palay sa bukid ay gumagalaw sa hangin. Ang kanyang asawa ay nagluluto ng almusal. Ang kanyang mga anak ay tumatakbo sa damuhan. Masaya, walang alalahanin. Ngumiti si Toto. Hindi niya nakalimutan ang nakaraan. Hindi niya kayang limutin. Ang mga mukha ng kanyang mga kasama ay laging nandoon. Sa kanyang mga alaala, sa kanyang mga panaginip, at sa kanyang puso. Ngunit ngayon, kasama ng mga mukha ng mga namatay, nakikita pa rin niya ang mga mukha ng mga nabubuhay. Ang kanyang asawa, ang kanyang mga anak, ang sarili niya na nabuhay, na nagpatuloy, na nakahanap ng bagong layunin. Lumabas siya ng bahay at lumapit sa kanyang mga anak. Binuhat niya ang bunso at hinagkan sa noo. Ngumiti ang bata, isang ngiti na puro, walang bahid ng kadiliman. At doon sa gitna ng simpleng buhay na yon, natagpuan ni Toto ang kanyang kapayapaan. Hindi dahil nakalimutan niya ang nakaraan, kundi dahil natutunan niyang tanggapin ito at magpatuloy. Hanggang dito na lang ang istorya ni Toto, Pinuno. Sana'y nagustuhan ninyo ang kanyang kwento patungkol sa kanyang mga naging karanasan sa baryo ng mga Yanggaw. At isang tangan na hindi kayang ipaliwanag kung saan nagmula. Na asul na apoy ng babaylan na hindi nauubusan ng ningas. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo itong grupo nila Toto, wala naman kasi itong ibang hinangad kundi yung gawin lang kung ano yung inutos sa kanila eh. Kasi trabaho nila yun eh. Diba? Alam nyo naman yan. Kahit ngayon naman may mga ganyan eh. Yung mga nagpapautang na minsan nga application pa, diba? Tapos pag di kayo nagbayad, marami sasabihin sa inyo, haharasin kayo, kung ano-ano yung sasabihin, death threats, diba? So yung ginawa nila Toto, parang medyo mabait pa nga to. Kasi pinuntahan nila yung taong nagkakautang. Diba? Tapos sisingilin lang nila ng maayos. Ang problema lang, siguro along the way, nung nangutang yun, hindi pa nayayanggaw yun eh. Pero nung pumunta ron sa baryo na yun, siya na yung naging bagong Yanggaw. So dapat siyang protektahan ng mga taong Yanggaw din na nasa loob ng baryo na yun. So hindi rin naman alam nila Toto yun. Hindi rin naman alam siguro ng tao na umutang sa kanila na magiging Yanggaw siya. Diba? Yun lang naman yung nakita ko sa kwento na to, kaya nagkaroon ng pagkakonekta. Pero ang tanong, anong klaseng nilalang o anong klaseng karga yung asul na apoy na hindi nauubusan ng ningas? Sobrang angas nun. Sobrang ganda nun. Feeling ko, sobrang lakas nitong babaylan. Kaso lang naisahan siya. Okay, kagaya nga ng sinabi nung aswang, yung pinunong Yanggaw. Walang tao, walang kakayahan, o walang karga ang walang kahinaan. So siguro sa sobrang talino ng punong Yanggaw, nakita niya yung kahinaan ng babaylan, which is yung anak niya. So lahat sila walang magagawa ron. Kontrolado ng punong Yanggaw yung pag-uugali ng babaylan. Kaya hindi rin siya makaatake ng 100%. Minsan niya sigurong sinubukan kaso napahamak yung anak niya. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Yung picture ulit, nandoon sa FB group natin. Salamat.